guys, itong aking tela is from the scrap lang to from the previous project ko. Kaya kung may mga scrap kayo, pwede nyo pang gamitin yan. So, ito na yung front natin. Tabasin na natin guys. After natin matabas ang front, tabasin natin ang ating back. So, yung back medyo aksaya sa tela siya. Kasi naka-slant siya. Siyempre, susunod din siya dahil ito yung side. Dapat nakasunod siya dito sa ating ang tawag dito, sa ating tela. Hahanapan natin siya ngayon. Ayan. Dahil meron tayong slope doon. Ayan guys, dahil itong side, nakasunod siya kung saan nag-i-stretch ang tela. So, tapos na natin tabasin. So, guys, ayan, baka malito kayo. Lagi nyo titingnan yung curve na ganito at yung mahaba, yan yung sa gitna. So, ganito. Para hindi tayo malito, pag atin na siyang ino-overlap, kunin nyo to. Pag harapin nyo na ang parehas na right side. So, ang magiging right side niya, guys, ganito. Ayan. Ayan guys. Alisin ko itong isa. Ayan. So, uunahin natin i-overlock shoulder and then the side close, guys. I-spilin nyo na or ipin nyo na para hindi kayo malito. Isama-sama na sila together. Okay guys, unahin natin ang shoulder. Atin munang i-overlock ang shoulder. Ito ang shoulder niya guys. Shoulder muna, parehas na shoulder. Tapos side close.
Side close to. So guys, ngayon tapos na natin ma-side close at ma-shoulder together, no? Ngayon pwede tayong magsimula kasi i-overlock natin lahat, guys. Dahil tayo isisingle lang natin yan. I-overlock natin lahat. Kahit saan tayo magsimula, pwede. So, subukan kong magsimula dito sa front ng laylayan. Front. Tignan nyo guys. Walang putol na to guys. Tignan nyo guys, tapos na, wala siyang putol. Pati neckline meron na. So guys, set na ako sa single. Kahit saan ulit tayo magsimula, dire-diretso lang yan. So dito ako sa pinaka laylaya ng ating front magsisimula. So ang alawas ko dito ay 3/8, kaya 3/8 ang lupi natin guys. So ganun lang. Ilupi lang natin siya. Dire-diretso lang yan guys, walang putol. Ako lang pag-overlock natin. So guys, tapos na yung ating blouse. So ito yung likod niya. So gagawa tayo ngayon ng ating ribbon para i-attach natin dito sa may ilalim ng X or ng cross ng ating likod. So sa paggawa ng ribbon, tayo ng tela. So ito ribbon natin guys. 5 3/4 lang yun, tapos ko and 4.5. Ganito lang guys. Ganyan lang natin. Hatiin lang natin sa gitna. Tapos ito. So pasasadahan na natin yan dyan guys. Pasasadahan ko na. Wait lang. So ito yung ribbon. Tinahi ko na siya sa dalawang side. Ganito lang guys ang gagawin natin. Kumuha tayo ng karayom, ng sinulid. Kunin natin yung center. Running stitch lang natin. After natin ma-running stitch,
Balik natin ang tahi. After nyan, tapos balik ulit tayo dyan. Ilak natin. Tapos ito may ginawa na akong gagawa lang tayo ng ganito. Lagay natin dito sa likod. Pwede natin tahin dito sa makina. So, ayan guys, i-flat natin, ilapat natin, iayos natin ang ating backless, itong likod. Kailangan naka-flat siyang ganyan. And then, kunin natin itong pinaka-middle niya at doon natin itatahi ang ating, ito lang po guys, itahin nyo lang yung ribbon dito sa pinaka-dulo nito, dito nyo lang po itatahi ang ating ribbon. Ayan. Diyan lang guys, tahi nyo lang dyan. So yun guys, tapos na. So guys, natapos na po ang ating finished product. Ayan guys, ito yung harap. Ayan ang harap. So, pag hindi pa naisusuot, medyo komplikado at confusing ang kanyang ayan guys. Ito ang likod. Ayan. So guys, ito napapanahon to dahil summer ngayon, sobrang init ng panahon. Magandang gawin to para sa inyo, para pambenta nyo, pwedeng parregalo, whatever. Basta kunin nyo lang po yung body measurements nyo, walang magiging problema. At sana may natutunan kayo sa aking tutorial about the asymmetric sleeveless blouse. So guys, shoutout nga pala kay Sophia Edwina, na meron din siyang YouTube channel na Sophie Winnie. Lalagay ko na lang sa description box yung kanyang link ng channel niya dito sa YouTube. So, ito lang guys, hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe po and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod at marami pang videos na i-upload ng inyong mamay. And kung nagustuhan niyo po ang video ko, give a thumbs up, like and share na rin po. So ito po si Mama na nagsasabing stay safe, keep safe, and God bless us all. Bye.